Gago! You're watching Kakak TV. Kagising ko lang. Medyo mahapdi yung mukha ko guys. Sakit yung ulo ko kasi. Huwag kayo iyak. 12 na kami nakauwi. Nakatulog ka ako mga 1. Time check 3 AM. Kailangan na namin pumunta doon sa hotel para i-assist yung mga artists na uuwi na. Nag-ready ko yung kasama ko guys. Ayan, let's go. Madaling araw pa. Let's go. Good day mga kalagab! Welcome back sa ating daily life vlog na channel. And dito sa ating part 2. Madaling araw na mga kalagab pero work mode pa rin. Char! So sa tayo ngayon doon sa hotel kung saan nagsistay ang mga artist na nag-guest dito sa Ormoc City sa IFRA 2024. Sa video na to guys, try natin yung best shot natin na mapansin tayo nila then mapasay hi natin sa ating vlog. So yun lang yung objective natin ngayon mga kalagab. Kaya stay tuned lang kayo. Hopefully mga kalagab, good mood pa silang lahat kasi panigurado, pagod na pagod pa sila sa event nila kahapon. And the first nating i-assist ngayon is si Migs Bustos. 1, 2, 3. Okay na. Okay, sabi ko, hi mga kalagab! Hi mga kalagab! Good morning! Thank you. So ayan na nga mga kalagab, tapos na naming ma-assist artist. Then yes, sleep kami konti. Babalik naman kami mamaya around 7, 8, 9. So see you later mga kalagab. Ayan na mga kalagab, umaga na. Time check, it's 7 AM. Tamang 2 hours lang natulog. And kami ay pabalik na ulit doon sa hotel para i-assist yung mga natitirang artist. So, same pa rin yung goal natin mga kalagab na sana mapansin nila tayo and mapasayhay natin sila sa ating vlog. And hopefully, good mood pa rin silang lahat katulad ni Sir Mix. Kaya tara na, let's go. At kami ay nagugutom na rin. Ayan guys, oh, napaka-strict ng manager ni Julian San Jose. So, siya na lang yung natira dito. Kaya siya na lang yung ihatid natin sa Manila. Gamit yung motor. So ma'am, yung service mo ma'am, motor lang ma'am. Okay lang po ba ma'am? Motor lang service. Yung mga kalagaban dito, i-ayos pati yung husband niya. So, try natin maka-picture kayo. Hi, ma'am. 1, 2, 3. Okay. Okay. Sige din ka. Pag ano lang ako, tingin lang. Ay, mga kalagab. Ayo. Thank you po. Dito na po yung BGY o mga kalagab. So, try natin yung ano din sa kanilang mga kalagab. Kana mo gud sila upat. Post na. Dati nila akong kamembro mga kalagab. Kaso kulang daw ako palagi sa tulog. Kaya ayun, na-kick out ako. Hello po. Like and subscribe. Pag-iman ang ikaw ay ibigin ko. Boy, binabangungot ka gago. Nabangungot ka boy. Thank you. Ikaw. Sige, pwede pa picture na siya.
Thank you po, ma'am. Hindi ko in-expect na andito din pala si Chito mga kalagab, kaya hindi ko na din pinalagpas pa. Hello mga Kalagab TV. Like and subscribe. Salamat. Very God bless. May gift yan sa'yo. Wow! Thank you again. Back again. Oh, yan na. Sige. So yun na nga mga kalagab. Binigyan tayo ni Gretcheno ng mga meal stock free buffet. So, wow! Tingnan nyo naman mga kalagab. Yes. Hindi akin to mga kalagab ha. I-share namin to mamaya. Nandito kami ngayon sa Carlos na Hotel sa Sabroso Restaurant. Mga kalagab. So ayan. Let's eat everyone. Dapat sila shoot siguro. Thank you kayo, ma'am. So yun na nga mga kalagab, welcome back. So yun, wala nang paligoy-ligoy pa kasi gusto ko nang tapusin itong video na to. So I guess mission accomplished naman tayo no, sa ating goal na makapagpa-picture, makapatake ng video sa ating mga iniidolong artista and influencers. Stay tuned mga kalagab, and if gusto nyo mang updated sa aking vlogs, sa aking YouTube channel, so kahit anong klase yung post ko dyan, I hope and kindly drop me a like and subscribe if gusto nyo lang, pero baka naman. So tataka kayo kung nandito pa ako sa opisina. Yes, nandito pa ako sa office, pero time check, it's already 6:52, and kung tataka pa kayo bakit andito kami, nagchigong pa kami sa labas, then nag-take lang ako ng video saglit, pang closing lang, no? So yeah, I hope you enjoy watching this video kahit walang kwentang video na, kahit walang kwenta itong video na to. Dito tayo magtatapos, so don't forget to like, share, and subscribe Kalagab TV YouTube channel. Bye-bye!